Hey, ladies and gentlemen, boys and girls, kapamilya all over the online world. Good morning! What is up? Kumusta po kayo? I hope you guys are safe. I hope your families are safe as well. Welcome po sa ating programa. Ito ang MathDali School at Home Edition. At ako ang inyong mga kasama. Yung lesson for the day natin, it's like a game. Kailangan mong mahulaan yung susunod na kailangan na lumabas. Yan! Okay, simulan na natin. Ang math lesson for today ay tungkol sa determining missing terms in a pattern. Ito yung sobrang exciting na lesson dahil yung iba kasi, karamihan, nanguhula kung ano yung susunod. Pero ito, hindi tayo manghuhula. Kailangan natin ng educated guess. Yung saktong-sakto talaga. Kasi may pattern talaga na sinusundan. Pero teka. Naiintindihan po ba natin yan? Determining missing terms in a pattern? Ano ba ibig sabihin nun? Pwede nating i-breakdown yan para mas maintindihan natin. Ano nga ba ang pattern? Ano nga ba ang terms? Ano nga ba ang determining? Paano nga natin gagawin to? Well, I invite you right now to watch this. Narinig niyo na ba ang salitang pattern? Ito ay ang pag-uulit ng mga bagay na may sinusunod na ayos sa pagkakaulit. Maririnig to sa mga tunog. Makikita ito sa mga hugis. May lumalaki, may lumiliit, may pareho lang, may pabago-bago na medyo komplikado. Maraming patterns na nakikita sa ating paligid. Masasabi niyo ba kung ano ang mga nawawalang numbers? Ito ay isang number sequence. At ang bawat number sa isang number sequence ay tinatawag na term. Para mahanap natin ang missing terms o nawawalang terms sa isang number sequence, kailangan nating malaman ang pattern nito. Pero, paano kaya kung ang number sequence ay ganito? At ganito? Kakaiba nga ang number sequence na ito. Ilan ang kailangan nating i-add sa 4 para maging 12? 8! Aha! Baka kailangan mag-add ng 8 para makuha ang kasunod na term. 12 plus 8 is... 20? Hindi 20 ang kasunod na term. Eh ano? Teka. Hindi tayo dapat nag-add, Hindi dapat nag-add? kundi nag-multiply. Ano ang imo-multiply mo sa 4 para maging 12? 3. At ano ang imo-multiply mo sa 12 para maging 36? 3 din! Astig! Kaya, ang 36, imo-multiply natin sa 3. 36 times 3 is 108! Ito ang missing term. Alamin nga natin ang pattern sa mga numbers na ito. Lumiliit ang numbers. Baka nagsusubtract. Ano ang isasubtract sa 32 para maging 16? 16! Gamitin nga natin sa 16. 16 minus 16 is... Hindi 8. Ano kaya ang ginawa sa number sequence na to? Nakikita niyo ba kung anong nakikita ko? Parang hinati ang bilang ng mga diamonds. Tama!
32 divided by 2, 16. At 16 divided by 2, 8! Sa 2, ang missing term ay 4. Tama! Ang pattern sa number sequence ay maaaring gawin hindi lang gamit ang addition, kundi pati ang subtraction, multiplication, division, o ang mga kombinasyon nito. Ang ibig sabihin ng pattern ay kapag merong pag-uulit ng mga bagay at ang mga ito ay may sinusunod na ayos. So, pag pattern ang pinag-uusapan, may dalawang bagay na kailangan tandaan. Number 1 ay may mga bagay na umuulit. At number 2, may pagkakasunod-sunod o sequence. Sa tingin nyo, paano nga ba natin nagagamit ang pattern sa ating daily lives? Pwedeng sa fingerprints, no? Ayan, sa fingerprints, meron tayong unique pattern ng fingerprints. Saan pa? Sa pagkanta. Di ba, tandang-tandaan niyo yung lyrics sa mga favorite niyong kanta? May pattern din dyan. Sana wag lang po kayo mapagod. At sana, nandyan kayo kapag kailangan ka niya. What? Sa animals rin, ha? Merong pattern dyan, gaya sa mga dogs. Makita natin yan sa skin nila o sa balahibo. Sa dogs naman, sa aso na may Dalmatians. Sa Dalmatians, may beagle na color black, white, and brown ang balahibo. Sa zebra, sa giraffe, at marami pang iba dahil yung patterns na yan are all around us. Naalala niyo ba yung nabanggit na sequence natin kanina? Di ba may mga given items o mga bagay na ginagamit para makita natin yung pagkakasunod-sunod nila? Yung mga given items na yon, katulad ng numbers at shapes, terms naman ang tawag doon. Okay? Sige nga, let's try to find the missing term sa pattern na ito. Tingnan natin mabuti ang pattern na ito, ha. Meron tayong heart, may circle, may square. Ano ba ang next shape na ilalagay natin doon sa blank? So, heart, circle, square. Heart, circle, square. Heart, circle, blank. Ano nga ba? Sure ka na ba? Correct answer is square. Yan. Yan. Leaf, flower, grass. Leaf, flower, grass. Leaf, blank, grass. Ano ang kailangan? Flower ang missing shape natin na sa examples natin ay repeating patterns. Ito ay sequences of shapes or numbers that repeat constantly or regularly. Nalalaman po natin ang susunod o nawawalang term sa pagtingin sa regularity ng shapes o numbers na inuulit. Paano naman kung from shapes, numbers tayo? Subukan natin, guys. Meron tayong 6 na yellow flags. Sa loob ng bawat flags, nandun yung mga numbers. 3, 6, blank, 12, 15. At isa pang blank. Question, daming mga question marks, no? Ano ba yung napapansin nyo dito? In every term, nag-a-add tayo ng ilan? Ng 3. Diba? 3 plus 3 equals 6. Kapag inulit po natin yon, magiging 9. Diba? Ang una nating missing term ay 9. Plus 3 equals 12. Plus 3 equals 15. At plus 3 equals 18. Yan. Ang missing terms po natin ay 9 and 18. Very, very good. Paano kung ganito yung pattern natin, guys? Pakita natin yung pattern na susunod. 2, 8, 32, and blank. Yan. Ano kaya yung missing term natin? Or better yet, ano
yung kailangan natin gawin para ma-achieve yung mga numbers na to. Ano yung proper sequence? Ano ba? Kasi pag ginawa natin 2, tapos naging 8, plus 6, hindi pwede yun. Kasi pag nilagay natin plus 6 ang 8, magiging 14. Hindi pwede. Hindi tayo pwede. Pati si Mela napapakanta na. Okay. 2 times 4 siguro. Baka pwede yun. 2 times 4 is equal to 8. 8 times 4 is 32. Sumakto. 32 times 4, ano yun? It's equal to 128. 128 ang ating missing term. Yan. Galing, galing. Alam nyo na yung pag-determine ng mga missing terms. Kayang-kaya nyo na to eh. Dumiretso na tayo sa MathDali Quiz Time! Bibigay po tayo ng quiz items na sasagutan ninyo. Lahat ng questions related sa kung anong inaral natin ngayon. Let's have our MathDali Quiz Time question number 1. What are the next 3 shapes in this pattern? Tatlo ang hinahanap ko Is it A, moon, moon, star, B, star, sun, moon, C, star, moon, sun, or D, sun, star, moon? Ano nga kaya? 20 seconds, go! Anong susunod? Kasi ang pattern natin ay star, moon, sun. Star, moon, sun. Tsaka yung colors, guys, baka mamaya iba yung kulay na mailagay nyo. Naalala ko, ito yung isa sa mga tests na ibinibigay sa entrance exams. And that's it. Question, or the time is up. Tingnan natin mabuti. Daming sumagot ng letter C. Is letter C correct? Correct! Yan ang tamang sagot. Star, moon, letter C is star, moon, sun. Yan. And kasi yung mga shapes natin na inuulit constantly o regularly. Ano ba yung napapansin nyo? Diba? Pati yung colors ng ating image, yung colors, naka-pattern din. Hindi lang shapes, even yung colors and yung directions nila. Kasi baka mamaya, yung star, nakaikot na ganun. Yung moon, nakabaliktad. So, you have to really look at the patterns. From shapes, mapunta tayo sa numbers. What is the missing term in the given number sequence? Meron tayong 7, 14, 21, blank, and 35. Sige nga. Is it A, 15, B, 17, C, 22, or D, 28? 20 seconds. Go! Ano yung pattern dito? 7, naging 14. Tapos, 21. Tapos, may dinagdag Tapos, magiging 35. 15, 17, 22, or 28. And we're down to our last second. Stop! The answer is letter D. Yan! 28. Pero bakit? Bakit 28? We add 7. Lucky number 7 in every term, no? 7 plus 7 is 14. 14 plus 7 is 21. 21 plus 7 is 28. And 28 plus 7 is 35. Galing. For question number 3. Here we go. Find the missing term in the given pattern. 5, 15, 45, blank, and 405. What happened? Layo, no? Is it A, 46, B, 135, C, 90, or D, 180?
30 seconds. Go. Eto na. Kasi pag 5, 15, pag nag-add ka ng 10, hindi pwede. Hindi tayo pwede. Times something ba? Kasi pag times something, 5, maging 15, 45. Baka yun na nga. Nakuha niyo ba yung tamang sagot? Well, time is up. The correct answer is letter B, 135. Pero paano natin nakuha yun? Ganito guys, ha? Ano ba dapat natin i-multiply sa 5 para maging 15? Tama! 3. Yan. Kaya, minultiply natin sa 3 ang lahat ng ating mga terms. 5 times 3 is 15. 15 times 3 is 45. 45 times 3 is 135. And 135 times 3 is 405. Good job, you guys. Okay, ang last question natin, find the missing term in the given number sequence. 81, 27, blank, and 3. Is it A, 6, B, 18, C, 9, or D, 21? Game ka na ba? Go! 30 seconds. Ano kaya? 81, tapos naging 27, tapos naging 3. Ano yung kailangan natin gawin? And, eto na. Time is up, you guys. Correct answer is, tulad ng sinasabi ng lahat, is letter C. Magalaw yung buko, no? Halatang, nandito yung electric fan. Letter C, 9. Ano yung napansin nyo sa pattern natin? It's a decreasing pattern. Pababa ng pababa. Para makuha natin yung missing term, dinivide natin ang 81 sa 3. Kaya meron tayong 27. Tapos, i-divide natin ulit yung number na yon sa 3 to get our answer, 9. Okay, ako, si Kuya Robby. Lagi po nating tatandaan, hindi po dapat nating katakutan ang math dahil sipag plus tiyaga is MathDali. Easy plus tiyaga equals MathDali.